may mga nakaabang na yan dyan. Hi, walang nanonood. Hello. Share mo sa Facebook. Bawal yata eh. Ay, ganun. Tingnan ko lang. Yan, mami. Meron na. Ayan na, oh. Hi. Ano ka din anong kay Tolpo? Ano, paano ba ito siya? Muling ibalik. Hindi ka kasi nagla-live dito, di ba? Masyado. Oo, kasi hindi ko nga alam kung paano i-ano. Ano lang. Nakapaluin na ni Lolo nito. Pwede ba tayo? Ay, hindi yata po ito pwede. Hi guys, what John? Ano? Ay, meron pala 4. 4 million in the house. Hi po, kain tayo ng banana. Pang-pa-energy. Hello, kumusta na kayo dyan? Welcome to our live dito sa YouTube. Makita mo yung comment. Ha? Hindi. Ang alin? Yung comment. Hindi ko nga alam dito eh. Yan, Ano yan yung yung pangalawa. Yan. Ito? Oo. Walang nagko-comment eh. Tig-ik naman dyan. Hi mga guys. Hello sa ating lahat. Kain tag saging. Banana is life. Life is banana. Marami nang nanood ah. 3 lang? Ah. 3 million. Sino dito i-shout out natin? Sino nandito? Shout out natin. Ayan. 3 ang nag-watch. Hello, sino man kung sino ka man, thank you for watching. Parang awa nyo na manood na kayo dito sa YouTube ko. 3 lang ang nanonood. 3 lang. Ay, 4 na. Hello po. Sino bang nandito? Sinong nandito? Hi po sa ating lahat. Okay, paki-ano lang, paki-comment lang sa baba. Shout out natin, shout out mga darling. So, it's midnight po dito. 12:54 po ng hating gabi. Ayan. Ay, nako. Magkape sana ako para magising ako sa katotohanan. Char. Ayan. Okay. Wala akong kausap dito. Wala ba kayo dyan? Kasi nandito lang ako. Hay, isa na lang ang nanonood. Nako, patay tayo dyan. Walang nanonood. Okay lang, 5 minutes to go. 5 minutes to go. 5 minutes pa? Hindi ko alam, yun ba? 10. 10. Ay, 0 na talaga. Nako, wala na talagang nanonood. Ano yung pangalan mo sa ano? Ayan, Mami C. Andrian. The British Filipino. The Filipino-British Tisay Bisaya. Ito. Oh. Ay, kinuha ko, may advert pala. Char! Sige na. Kinuha ko, maraming tayong pera dito. May advert pala dito. Sige, panoorin nyo na. Yung entrada mo. Oh, kaya nga. Kakantahan ko na lang kayo. Ako'y pobreng alindahay. Ay, may adverts nga talaga siya. May advert. Wow. Pira na yan. Uy, dito na lang pala ako malaging mag-live. Bahalag walang manunood. May advert pala. Yeah. Pag umpisa mo no, may advert. Ikaw yata yun. Pag-comment daw, Jess. Try ko nga ako. Makikita ba natin?
Hello po sa ating lahat. O, ayan na, nakikita natin. Ano yan? Hello. Kay Scarlett Ikaw- ang account man. That's Miss Scarlett. Okay. Hello. Ayan. Hello. So, Hello ka rin. Oh. so meron, pwede palang mag-comment. Nahiya lang siguro. Oo. Hi, tigik naman dyan. Shout out ni Mayora. Mayora, hello. May Uy. advert siya. Hoy guys. Kuyawan man zata. Nakuyawan mi aning among kauban din kay mag-isog mo kay pagpasok. Nya upat lara ba kay nga nanan-aw diri? Okay. 4 naman na. 4. Maya-maya po ay lalabas na kami. Baka maano yung YouTube, yung alam mo yung malakas sa ano, di ba? Kaya hindi masyado. Malakas. Hindi kasi hindi ako parati dito. Pero pag lagi na ako dito, Kaya ano ka sa gani YouTube, dalawin mo. Okay. Di ba ganun ang ginagawa ni Lily? Kaya nga, marami ng pira yung si Lily. Hindi, pinabayaan ko lang yung YouTube ko. Ang followers sa YouTube is 23,500 something. Di ba? Ang laki na eh. Pero, dapat malaki na siguro yan kung lagi akong nag-ano. Hindi, pinabayaan ko lang din kasi. Kaya, wag kayong mag-alala, babalikan ko kayo, magbalikan na tayo. Sana all. Diba? Nagpapahinga lang si Mami sandali, kaya ganun. So, babalik na kami sa work ngayon. Wala pa uy. Wala pa ba? Ay, 5. Ito kasi na ano ako. 7 pa tayo, 7 minuto. Ito, 7 minutes more. 7 or 6. Nakapaantok talaga, no? Pero alam mo yung yung compare ko ngayon at saka yung mga nakaraan na magna-night shift tayo. Mas mas na ako, parang nasasanay na ako sa gabi. Nasasanay ka na. Ako din. Tingnan mo ngayon. Okay naman, pero nasasanay na din ako. Ganyan talaga. Pero yung una, Diyos ganyan ko. talaga yung mata ko. Oo. Alam mo yung ginagawa ko, maano talaga, mahulog. Alam mo, pag off, talagang natutulog ako pag may chance. Hindi ako makatulog eh. Kasi lagi naman ako dito sa ano. Wala, nandito ba kayo? Nandito lang din ako. Please, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo. 2 million in the house. Sino ba kayo? Para ma-shout out natin. Sino nandito? Wala. Okay, merong 2 nanonood. Ikaw ba nanonood? Wala, hindi. Nainom ko na. Merong 2. Meron yung meron din ano nga sila. Mm. Baka yung internet nila hindi maganda. Hindi, ayaw lang talaga nila dito sa YouTube. I think mas malakas po kumain ng internet yung YouTube. Paras lang din naman yan. Pareha lang? Kasi video naman, di ba? Pareho lang yata. Ewan ko lang kasi pag wifi ang gamitin mo. Walang problema. Pero dapat sa Data, malakas sa YouTube. Unlimited data ka. Okay lang naman. Unlimited data. Pareho lang yan. Pag-usapan ng Pilipinas, Diyos ko, ang ihirap ng ano doon. Nasa Pilipinas ako, packet wifi ang ginamit ko. Kasi para pag alis. Pero mahina pa rin minsan, no? Mahirap hagilapin ang signal. Lalo na doon sa lugar nila mama, ginoo ko. Pero mabuti nga ngayon kasi may PLDT na doon. Yeah. Kaya nga dito mahina signal doon pa kaya. Kaya yun pinakabitan ko, kaya may internet na sila doon. Sino nandito?
Comment na lang para ma-shout out naman Gusto ko natin. patanggal yung mga uban ko ba yung bunutan. Pero sabi nila dumadami daw. Totoo ba yan? Hindi ko alam. Ilang Dami taon ng ka na ba? uban. Bakit may uban ka na? Ay, Diyos ko. Ako marami akong gray hair. Madami. Pero magkukulay din ako. Pero pag nasanay ako sa kulay, masisira lalo yung buhok ko. Ano yung ganun? Makakasira talaga ng buhok. Tingnan mo ako, dry na dry ang hair. Yun na nga. Kaya nga ang buhok ko dry kasi sa kulay. Gupitan ko na tong buhok ko. Kaya parang, mula pa to nung kinalbo eh. Huwag mo munang pagupitan. Pabain mo muna. Tapos doon mo na pagupitan pag mahaba na. Namilis ko yung mahaba kong buhok. Kaya nga, huwag mong Wala bagay pagupitan. pala sa akin ganyanin ang buhok ko. Para akong nini. Huwag mo Diba? munang, huwag mo munang pagupitan yung buhok mo. Pag mahaba na. Ito palang oras ah. 5 past pa. Tulong na lang tayo. Ay, isa lang naman nanonood sa akin. Ano ba to? Bakit hindi mo ako tinitingnan? Oh, hindi ka nagme-message sa akin. Message ka naman, oy. Sino ka dyan? Yun na nga. Ah, si Romeo. Hello, Romeo. Kumusta na? Si Rian from Dubai. Oh. O si Rian nandoon sa bahay. Nandito po ako sa work. Break time namin. Nag-sleeping beauty na siya. Sleeping beauty siya. Si Rian is very busy po siya kanyang career ko ngayon. Orang busy na kasi siya. Romeo Canarijo. Hello po, Romeo Canarijo. Kumusta na daw, sir? Yan? From Dubai. Okay, shout out sa iyo. Siguro pag lagi ako magla-live din dito. Oo naman. Paras lang yun sa FP mo. Oo. Kasi pag makalimutan mo na hindi ka na rin kasi mag-live, hindi na rin maano eh. Busy talaga ang mga tao ngayon, oy. Parang ano to siya, yung akyat baba sila yung dito sa YouTube. Ay, bakit yan? Sa signal ba? Hindi, dumadaan lang sila. Wala namang interesting, ano. Bakit ba pag nag-ano ka sa FB, wala? Paras lang din naman yun, di ba? Oh, nag-stay yung mga tao. Hindi sila sanay dito sa... Hindi lang siguro sanay. Yan. Oo. Wala na. So, babalik na kami, bababa na kami. Back Kasi to work. dito yung ano natin, baka... Back to work na kami. Back to reality. Nakita mo ba yung sinabi ni Rian na ano? Na. Delete mo na lang to kaya baka mamaya paluin ako ni Lolo. Sinare ko sa ano ba? Sinare ko sa FB yung ano. Anong nakita ko sa anong nila yan? YouTube na. Ay, hindi yung ginawa kong ito ba? Tawa ako sabi niya. Perfect for bulad. Perfect for bulad. Nakita ko yung kanina. Ay, pasensya na. Dalawa pa lang nanonood dito, 3 na. Alam nyo kung kailan kami magpababay, babalik na kami sa trabaho sa kayo ano. Okay kayo ha. Okay lang. Lord naman. O, diba? 3 na nanonood, Jess. Kasi paalis na tayo. Ayan na, papalis na tayo mga tigala ko. Okay. So, panggabi po kami. Bukas off po namin. Matapos kami bukas ng umaga 6 o'clock. Ayan. Balik na naman sa Friday. Kinugan nun talaga guys. Kayod ng kayod kay para makakaon ng atong bitok. Ganun lang. Sana bitok na lang tayo kaya hindi tayo magkayod-kayod. Ay ko sa'yo. Sana bitok na lang tayo. Uy, kasi masakit yung pag may binibitok ko. Nakakapagod kasi yung trabaho eh. O diba? Nakapupunta. Oh, sige na, bye-bye na guys. Bye-bye Toilet na. muna ako. Balik na ako, bye-bye sa inyong lahat. Bye-bye. Thank you for watching. Paano ba ito i-off? Uy, hala patay. Paano mo ito ito-off? Hala, hindi ko alam. Are you sure you want to stop? Okay.
Work muna. Ingat lagi. Thank you, Romeo. Okay. Sana Paniton, patay yun ba? Patay tayo. Hindi kasi ako sanay dito. Sandali lang.